The system, I guess. They haven't done anything. And you're empty now. Yeah, I'm empty, sir. So, in the computer, there's two license plates for your tractor. There's CSF752 and CKV809. Which one is the correct one? The one that is... What I have to... Guys, magandang araw. Nagbabalik ang Lakay Tracker. Sa mga nakasunod, no, katatapos natin mag-deliver sa huling delivery natin. Tapos sabi ng dispatch maghanap ko muna ng pwede mong mapagparkingan kahit saan muna dyan, we will sort it out, sabi niya. Ngayon, nandito tayo sa street na to na pwedeng mapagparkingan ng truck kasi napakahirap maghanap ng parkingan ng truck dito sa British Columbia. Andun yung isang truck na yun, no? Ito, pwede rito. Ngayon, binigyan na niya ako ng lalargahin natin. Pwede na tayong pupunta tayo ng Washington mag-pick up. Itinurn ko kanina ito. Patayin natin. Kasi sabi niya, i-turn on mo yung reaper mo para makita kung gumagana. Kasi i-pick up tayo ng ano guys, ng baka, beef daw ang pangarga natin from Washington all the way to Montreal, Quebec. Tatakbo tayo ng almost mahigit 3,000 give or take 3,000 miles, 5 araw na takbuhan to. Andito tayo sa ano ngayon Surrey, British Columbia, no? Tapos pupunta ako ng Washington. Doon ako pipick up. Nasa 500 kilometer. Sabihin mo na lang na 300 miles yon from Washington all the way to Montreal, Quebec. Nasa 2,600, 2,700 miles kalayo. Magandang biyahe sa per miles, maganda. Ayan, tignan muna natin yan kasi baka mamaya malaglag na to. Kahit pa paano okay naman siya, pero kung matanggal na talaga wala tayong magagawa. Hindi, tanggalin ko na yan, picturean ko, tapos padala ko sa kanila para malaman nila. Alright, so wala tayong pangarga, pupuntan natin. Ayan, marumi pero nagpapahugas ako sa murdandar dyan. Kaya pala maigpit kasi hindi nakalak ito. Tatawid tayo sa guys, sa dito sa Blaine, Washington naman. Uli, tatawid tayo dyan. So reaper ko, ayan, marami pa, kalahati pa. Pakrudo tayo sa Murdanda Road dyan sa US. Guys, tara, let's go. Guys, ayan, nandito na tayo sa Highway 15. Mahit natin yung In 3/4 of a mile, arrive at Judge's Chicken Shack, Blaine, Washington border, on the right. Tatawid tayo ng US border. Ayan o, USA border.
Peace Ark. Okay, so dito yung passport natin. Nakahanap tayo ng pagpaprintan dyan. In 300 feet, arrive at Judge's Chicken Shank Plain, Washington border, on the right. In 1/4 mile, turn right onto Avenue. Okay, so Commercial Vehicle Trucks Border. Isa gabal din natin eh. Turn right at the traffic light, then take the third left. Turn left on B Street. Continue on the current road. Side na to guys, US na yan sa side na. Ayun, mayroong araw dun, binigyan tayo agad-agad. Hindi busy, ayos. Tama ito. Wallula, Washington. Bababa ako guys, tapos bubuksan ko yung trailer ko. Dating gawi, alam nyo na. Dating gawi. Bukas tayo, trailer. Stop ko rito. Para hindi na ako papasukin dun sa X-ray. Ayaw ko kasi yung maabala pa ako dahil lamang dyan eh. Sa kailangan natin buksan. Para hindi na nila tayo papasukin sa X-ray. Bukas na rin oh. Magaling to. Magaling binuksan na rin. Dapat doon pa lang binuksan ko na. Isa lang yung binuksan, dalawahin natin para kitang kita lahat. Dating gawi. Bukas trailer pagpapasok ng US pag empty, especially pag empty.
Let's go. Sama natin yan. Walola, Washington. Stop. Prepare to show identification and manifest. Hello, sir. Alright. Good morning. You step off your brake and roll back. You'll roll. You'll roll. Don't worry. Well, No. just a little bit. That's fine. Leave it there. Okay, I'm just gonna press my brake now. I don't wanna roll. Okay. You're not gonna roll. You're good? Okay. Where are you going? Walola, Washington, sir. Where? Walola, Washington. Where's that? In Washington. I know. Where? Walola. Next to where? I'm not sure, sir. I've never been in there. It's my first time to go in there, though. Where are you picking up there? I'm picking up in Americold, sir. Going to Montreal, Quebec. Yeah. So what's the load? What kind of Beef, sir. Beef. meat? Beef. Yeah, meat. Yeah. Okay. And you're empty now. Yeah, I'm empty, sir. So, in the computer, there's two license plates for your tractor. There's CSF752 and CKV809. Which one is the correct one? The one that is what I have here right now, sir. Because the other one is fell off before. Which is the old one? Okay, the old one is CKB. CKV is Yeah. the old one. Okay. Yeah. So you're gonna update in my system, other system, I guess. They haven't done anything. Okay. They're still showing your old plate here. So the correct one is CSF752, right? Yes, sir. That's the one. Manitoba. Yeah, Manitoba. Alright, so we'll update that. And you said no weapons, drugs, alcohol with you? Oh, no, sir. See ya. Thank you, sir. Have a good day. Good. Alright, guys. Excuse me, guys. Hindi pa pala nila na-update yung truck ko, 'di ba? Sa mga nakasunod sa vlog ko, guys, ha. Na ano tayo? Nalaglagan tayo ng license plate. Kinuhaan ako ng bago kong license plate ng safety manager namin. So ang nangyari dyan dito, hindi pa nila ina-update mula nung dumaan ako rito. Kaya pero madalas na ako dumaan dito mula nung nagpalit ako ng license plate, guys, ha. Hindi pa pala nila ina-update. But anyway, guys, baba lang ako. Dito na, mark na tayo dun sa banda ron. Saka natin isarado tong ating trailer. Kasi may sumusunod sa atin eh. Dito. Baka, pangarga natin is baka. Karni ng baka na all. Wow! Parang na ako rito. Nababa tayo.
guys, sarado natin. Papahugas pa pala ako. Hanap tayo ng pahugasan. Tara. Alright guys, let's go. Tatanungin nila ako kung saan lugar ba yung Wallula, Washington. Hindi pa ako nakakarating dyan. Hindi naman ako pamilyar. Hindi naman tayo pamilyar sa mga lugar sa Amerika. But anyway guys, officially andito na naman tayo sa Amerika. Meron pang isang ano rito. Continue on the current road. Abangan natin kung binigyan tayo ng thumbs up, roll up o roll. Kung hindi, pinto. Saluduhan naman natin sila para wala silang masabi. Basta officer, sinasaluduhan ko yan guys. Marunong din naman ako magsaludo guys sa mga officer kasi alam niyo kung bakit. Nasubukan ko rin magtrabaho sa ano guys. Bago ako nag-fishball vendor, nagtrabaho rin ako ng ano ng pagsi-security guard. Nag-security guard din ako guys ha. Sana ako nag-security guard. Robinson Imos, doon ko nakilala si Mrs. Sales lady si Mrs. Ako naman security guard. Siyempre alam nyo naman pagka security guard, matinik yan. Iniispatan yung mga magaganda. Siyempre maganda asawa ko, kaya naispatan. Welcome to United States of America. Let's roll. Guys, masaya lang ako kasi akalain nyo naman mula Vancouver to Washington is 300 miles. Washington to Montreal, Quebec is 2,700 miles. Another 3,000 miles. Tapos i-deliver nito is November 5. It means 5 days. Depende kung mas maaga ako, kasi sabi niya to be confirmed eh. Mas maaga ako, mas maganda. So naka 3,000 miles ako, 5 days pa lang nun. Another 3,000 within 10 days, nakakuta na ako. 6,000 miles lang ang kailangan ko sa isang ano eh, sa isang Brikinsinas eh. Maganda yung biyahe ngayon, kaya sinisikap ko rin naman na ipakita sa ano ko, sa dispatch ko na masipag ako. Halos hindi na nga ako mag-day off sa bahay, hindi na nga ako halos mag-reset sa bahay. Pero itong load na to, sinabihan ko sila, masyadong malayo yan, sabi ko. Kung ibibigay nyo sa akin yan, ang oras ko na ngayon, kasi hindi nga ako naka-reset guys, di ba? Nung nasa bahay ako, dumaan lang ako doon, ano lang tayo ng birthday ni Bake, 30 hours lang ako. Dapat sana at least 36 hours, pero hindi 30 hours lang kasi nga yung load ko, hinahabol ko yung delivery time niya. Talagang hindi talaga pwedeng abot ng 36 hours kasi kung hindi, kung iabutin ko yun, madidelay ako, malilate ako sa appointment. Ayaw ko malit ng appointment ko kasi baka mamaya hindi na pagkatiwalaan ng customer ang turf na hindi pala ninyo kayang
i-ano yung oras ng delivery, sasabihin nila. Kaya bibigay na lang namin yung load sa iba, sabi niya ganun. Although yung ginawa kong yun, ako yung magiging may kasalanan dun, guys. Bakit kanyo? Naka-stay ako ng 30 hours sa bahay. Enough time yan para kung idinire-diretso ko yun at hindi ako umuwi sa bahay. So ang mangyayari nun, nandun na dapat ako kung hindi ako umuwi sa bahay. Hindi pa naman kasi yung load kong yun, hindi ko pwedeng sabihin na umuwi ako kasi yung load na yun, guys, yung trip na yun is nakakonekta sa pangalan ko yun. Ano man ang mangyari, kailangan mong may deliver yan. Ngayon, kung magpatumpik-tumpik ka dahil gusto mong umuwi, kailangan mong umalis agad para sa ganun, may deliver mo. Kumbaga sa ano, hindi putol yung load na yun. Kumbaga, hindi nila pinutol sa yard, kundi ako pa rin. Kasi yung sign up ko nag-sign up ako sa load na yon, kailangan mula pagka-pick up hanggang sa delivery appointment dapat matapos ko yun. Kaya yun ang nangyari, hindi ako naka-receipt kasi ayokong malate ako eh. At least naka 30 hours tayo, masaya tayo sa ating pamilya kasi nakasama natin at naka-celebrate ng birthday ni Bake. Wala kasi sa plano yung birthday, kaya hindi kami nakapag-imbita. But anyway, at least sa mundong ito, siyempre priority mo ang family mo. Pero si Mrs., sa mga kaibigan niya at mga kaklase ni Bake, nagano na rin sila, bumili siya ng ibang blowout sa mga kaklase na yun. Ganun lang talaga ang buhay dito sa Canada, guys. At siguro ganun din sa Amerika. Kaya kung may pagkakataon ka na celebrate yung mga mahalagang okasyon sa family mo, gawin mo na. Otherwise, sila na lang ang mag-celebrate, gano'n, nawala ka. Pero siyempre, sa buhay ng truck driver, pamilya ang priority, hindi yung tagal sa biyahe. Kaya nga, pag nabayaran mo tong truck ko, baka mamay magsawa na ako maglungkol. Maghanap na rin ako ng pwede kong applyan na city para uwian na lang ako ng tuwing gabi. Di maganda yun. Kapag makakauwi ako tuwing gabi, at least kahit paano si Mrs. makakapaghanap ng trabaho. Pero syempre kapag ka-city ka lang, hindi naman ganun kalaki ang sasahurin mo dyan. Complicated, guys, diba? But anyway, guys, tuloy-tuloy tayo. Ratrating ko na ng ratrating ito. Pick up natin dun bukas ng alas 10. Nandun na ako mamayang gabi. Pero magpapahugas muna tayo rito. Meron tayong papahugasan dito eh. Tara. Alright guys, ayan, nandito na tayo sa pahugasan. Patay muna ito na, bayad muna ako sa loob. Alright guys,
Tara, magbayad na tayo. Tapos naulan, no? Magpapahugas ng truck. Basurahan nila rito. Yung alam mo na. Hi. Hi. What do you build video on? Vlog. You're in my vlog now. I always come here. For the trailer washout only, bossing. Him first? No, this first. Okay, I'm just gonna show us somebody Your inside. name? Andy. Andy. I'm just gonna wash my things. I'll come back then. Yeah. Ito yung gaganda nito, guys, oh. This one is good. Oh. Kung ang truck mo ano, guys, yung mga classic, ito. Hi. Kunin ko yung aking basura dito para may tapong ko rito. Sabay hugasan ko itong pinagkainan ko para malinis. Sarado natin. Alright, bossing. Just a trailer washout only. Okay, yes, soap and butter, only butter. I'm good. You are done? Not yet, but it's second so No, that I'm after not. pay after. You are done after pay. Why not? It's Yeah, just the same. I see a trailer. You no problem. You have pay done after pay. I have to come back here. No problem. Yeah. I want to pay it now. No, I see the trailer. You have, but what is soap and butter, only butter? But No, it's not bad. It's not bad. It's good. no dirty. No, it's not dirty. Just wash out only inside. That that your guys always do. The same. Yeah. Okay. It's yeah. You don't need to. It's just the same. Same. It's the same. It's not bad. Okay. It's clean. Okay. Only need to wash out. Okay. Soap too. Soap acid. No, it's just The only butter. yeah. It's just water. Your butter, the soap is good clean. This one tender more. We don't have money. They did not give me money. The company did not give me money. That's why I cannot. It's just wash out only. Only same company. Yeah. No, it's Turk. Okay. TURK. Pay cash. Yeah, paying cash. Trailer number 1433. 1433. Yeah. Company name Turk Enterprise. TURK. T T U URK. or truck. Turk, yeah. I always come here. And it's not that bad. It's always good. Meron pa akong pera dito. 55. 55? Why is it so expensive? 2, 4, 55, 60. Okay. Give me 10 bucks. Or just give me 5 bucks. There you go. Two, 4, 6. I'm gonna make sure I got the. Thank you. Thank you. Have a good day. Yeah. See you again next time. Ayan guys. Tapos ipa-scan na ay ipa-reimburse natin to. Ay no, andyan pa rin siya. Hindi na ako babalik. Drive na lang ako.
Sinabon pa talaga oh. Sinabon pa talaga. Okay guys, kailangan sabunin yan. Antayin ko na lang guys. Ngayon oops, ito ka sa mga shelf ko dyan. Diyan ka. Okay, so ito yung ano, staple natin. Tapos trailer 1433. Sulat natin USD 55. Check natin kanan di dyan USD. Yung mga expenses natin dito guys na kailangan nating i-declare para sa ganun mabayaran tayo. Kasi kung hindi tayo mabayaran saka ba naman nakakuha yung gagastos ka ng hindi naman para sa'yo. Picturean ko para meron akong pruweba. Yan. Antayin ko na lang guys. Okay, basurahan ko. Lagyan ko ng plastic. Yan oh. Oh God! Thank you. Tara guys, bantinan natin. Pinipicturean pa niya. Bigay mo na lang sa kanila yung ano, yung resibo. You can just give the receipt to them, right? Bagay diskarte nila. Stricto siguro yung company. There. Sorry guys. Guys yan, tinitira na. Mabilisan lang to para makaalis na tayo. Medyo madilim na makulimlim pa. Baka mamaya biglang umulan yan guys ha. $55 USD. Titirahin lang nila yan ng 5 minutes. Ganyan lang kasimple. Hindi naman marumi yung aking trailer kumbaga sa ano banlaw lang talaga yan. Hindi na kailangan ng sabon yan. Kasi kapag sinabon mo yan guys, pag lalagyan mo pa ng sabon yan, kapag pagkain ang ilalagay dyan, mga moy chemicals yun, hindi tatanggapin ng ano, nasubukan ko na yan hindi tatanggapin yan ng pagpipikapan mo. Kaya tamang hot water lang talaga, banlaw lang talaga. Okay. Pababa ko na nga lang yung baling ano na yun. Eh bate, can you take that out? The one that is broken? Can I leave that here? Yeah, can you take that out? Antayin ko na lang. Ayaw na yakang tanggalin yung bakal na tira. Ay, nilabas niya.
Ayusin na lang na ito guys, tapos tara na. Ganyan lang yung trabaho nila, pero paldo na yan. Wala mo, wala pang 15, ayun na naman baka magpapaugas na naman yung yun. Wala pang 15 minutes yan, ayos na. Kaya make sure na siguraduhin natin may sarado yung maigi bago tayo umalis. Sa taas. Alright. Alright my friend, thank you. Yeah. Isang pasada na lang, ayos na. Okay. Thanks. Bago din, man. Till next time. Yeah. Guys, tara. Tayo sa pipikapan natin. Meron pa tayong 4 na oras driving. Baka gabihin tayo. Bukas pa naman ang pick up ko eh. Alas 10. Let's go. Okay. Guys, good morning. Nagbabalik ang Lakay Tracker. Yun, medyo malamig na. Nagigising ko lang. At nandito na tayo ngayon sa ating pipikapan. But anyway, baba nga tayo tapos buhayin ko na yung aking reaper ko para ma-pre-call na natin ito para mamaya pagbukas nila mag-check-in ako. O, tapos mabigyan nila ako dito. Turn on lang natin. Ano? Mayroon silang overnight parking dito guys. Dito sa location na to. Oh, kita nyo? May mga parkingan ng truck. May mga linya. Kaya maganda rito. Tinuloy-tuloy ko na kagabi. Para sa ganun nandito na ako. Ang luwang ng parking nila. Harap. Ayan. So far hindi pa nalaglag. Tignan lang natin ito. Pag ito nalaglag, ang galing ko na talaga yan. Yan guys, magkape muna tayo. Tara, kape muna tayo. Bukas nila rito alas 8, appointment ko alas 9. Guys, tara, kape tayo. Mamaya pupunta na ako dun mamaya mag-check-in. Yeah! Babahin ko lang yung temperature ng aking reaper sa tama, which is 0 ang set point, continuous. Tapos kape lang. Santay ko sila magbukas ng alas 8. Try ko nang mag-check-in dun. Alright guys, tara. Nag-check-in na ako sa loob. Buksan na natin ang ating trailer. Tapos atras na tayo dyan sa door number 6 nilang yan. Yan 7-6. Sana natin yan.
Once na maludan tayo rito guys, o once na maludan nila ako, pupuntahan nila ako dito. Wala kasing ano eh, wala kasi silang ilaw. Hindi alam kung matatapos na o hindi. Hindi mo alam kung green light o red light. Ayan, muna tayo. Okay guys, tayin ko na lang. Alright guys, ayan, loaded na tayo. I-move ko, sarado ko, ipark ko daw yung truck ko dyan muna. Tara guys, sarado natin. Baka, pangarga, baka papuntang Montreal, Quebec. Baka, beef, nakapaw, sarap siguro nito. Eto, ayun, maganda oh. Magkahiwalay yung kanyang ano, tandem. May tulad nito, dikitan oh. Mas marami sigurong may kakarga yan. Okay. Hindi tayo magkakaroon ng ano, problema. Kalahati lang, kalahati. Hindi ko napapakita guys. Okay, bawal. Guys, kunin ko yung papel sa loob. Kung meron silang ibigay ng seal, lagyan ko ng seal. Kung hindi, lalagyan ko ng seal. May sarili kaming seal dyan. Tara, kunin natin yung papel. Alright guys, ayan, nakuha ko na yung papel. At aantayin ko na lang yung magsisil kasi sila daw ang maglalagay ng seal, para masigurado siguro nila na talagang malagyan ng seal. Kasi itong product na to guys is beef, karne ng baka. Medyo talagang malaki ang value nito. Nakita ko ngayon yung load information ko, laki ng bayad ng pangarga na to eh. Ano na to, yung finished product na to, nasa market na to, yung mga ano, kumbaga hindi na to raw, kumbaga finished product na, ibebenta na talaga sa mga groceries. Kaya ang mahal, karne ng baka ba naman eh, ang mahal. Kaya guys, ayan, abangan ko na lang yung babae. At hindi ko rin pwedeng ipakita sa inyo yung load kasi nga ito yung mga pangarga namin kung saan pangarga ng Horizon yung nabili ng Turk na company. First time kong makarating dito talaga. I've been in Turk for almost 5 years na. Ngayon na owner operator, ngayon lang ako nakarating dito. But anyway guys, patuloy ko na video vlog natin. Thank you for watching. After this, pag dumating siya, lalarga na tayo mula dito sa kinaroroonan ko all the way to Montreal, Quebec. 5 araw na biyahe, nasa 2,700 miles. Ewan ko kung makakarating ako doon ng 5 days. Tingnan na lang natin, update na lang tayo guys. Bye for now, ingat lagi, I love you all, peace out. Lakai Tracker.